Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat. This is Coach Carl. Ngayon po is tuturo ko po sa inyo kung paano naman ninyo mawi-withdraw ang inyong earnings dito po sa ating XM broker. Tara, samahan niyo po ako. First, kailangan nyo lang po mag-login dito sa inyong account. Lagay nyo lang po yung ID number nyo and then yung password. So, kung meron na po kayong earnings, makikita nyo po agad yan dito sa inyong account balance. And punta lang po kayo dito sa withdraw funds. Meron po tayo ditong minimum of $5 sa e-wallet payment methods natin and then $22 naman dito sa ating online bank transfer. Yung e-wallet payment method po natin is minimum of $5. Ito po yung Neterel, Skrill, WebMoney, and then itong Perfect Money. Kung wala pa po kayong NetTeller or Skrill, pwede po kayong mag-create sa inyong account. Pabilis lang naman po yung pag-create ng account po ng ating Neterel and Skrill. Gamit lang po ang inyong phone, makakapag-register na po kayo. Ang kailangan lang po ninyo dito is meron dapat kayong valid ID and bank details para po may direct din po sa inyong account. So, ito po yung pinaka may recommend ko po sa inyo, yung online bank transfer natin kasi pwede po tayo dito mag-withdraw gamit yung ating mga banks. So, pinutin lang po natin itong withdraw. And through this way po, pwede din po kayo makapag-withdraw dito gamit po yung Union Bank. Kung wala pong mapag-withdrawhan sa area po ninyo, pwede pong gamitin po ninyo yung Union Bank at makapag-withdraw po dun sa mga remittance center natin katulad ng Palawan and then Cebuana. So mamaya po explain ko po sa inyo kung paano po ninyo gagawin and tuturuan ko po kayo kung paano. Meron po tayo ditong minimum of $22. For example po, meron po kayong Banco de Oro. Press nyo lang po yan. Ilagay nyo lang po yung account number and then yung amount kung magkano po yung i-withdraw po ninyo. Yung minimum lang po natin dito is $22. Ayan. So, wala naman po siyang charge. Free na po yung charge niyan. I-press nyo lang po ito and i-request nyo na po siya. Kung meron naman po kayong hindi naintindihan about sa pag-withdraw, pwede nyo po itong i-press nyo lang po yan para mapunta po kayo dito sa frequently asked question. Ayan. Paano mag-deposit? I-read nyo na lang po siya. And dito po tayo, balik tayo doon. I-press nyo lang po ito, request. Makikita nyo po dito, your withdrawal request has been accepted and will be processed within 24 working hours. Please note that the requested amount has been deducted from your MT4 account. Yung $22 po natin is na-less na po dito sa ating account balance. Automatic na po na maaalis na po siya dito. So, once na-approve na po yung inyong request, papasok na po siya direct dun sa video account po ninyo. And pwede nyo na po siyang gamitin kung saan nyo po gusto. And ito po is reminder lang din po. Ibig sabihin po ng ating 24 working hours, ibig sabihin, during working hours lang. Ibig sabihin yan, Monday to Friday lang available yung withdrawal natin. For example, nag-withdraw po kayo ng Friday, ang expected na marireceive po natin yung ating withdraw is Monday na po. Since ngayon po is Sunday, kung nag-request po kayo ngayon ng Sunday, bukas po siya papasok ng Monday. Ganun po yung processing natin. Kung nag-request naman po kayo ng Monday, possible po Tuesday na po siya papasok. Yun lang po yung ating policy dito sa ating 24 working hours. So, kung gusto niyo naman pong ma-check yung mga withdrawals po ninyo, punta lang po kayo dito sa withdrawal history. And i-check nyo lang po yung period kung kailan po kayo nag-withdraw para ma-check po natin dito. For example, dito naman po sa pending, kung ano po yung na-request po ninyo dito, ma-check nyo po dito kung approved na ba siya or hindi pa. For example naman, nagkamali po kayo, gusto niya pong bawasan or dagdagan yung inyong request, pwede nyo pong i-cancel dito. For example, nagkamali po yung inyong bank account number, pwede nyo pong i-cancel dito. I-press nyo lang po itong cancel and ma-out na siya. Canceled na siya and then babalik na yung balance po ninyo dun sa account po ninyo. Ayan, di ba? Mabilis lang. And dito naman sa ating e-wallet, kung meron na po kayong Skrill, minimum of $5 po yung pwede po nating i-withdraw dito. Lagay lang po natin yung email natin dito tapos kung magkano po yung amount. Pwede nating $5. So, check siya and approve. And then, check nyo lang po ito. I declare that I have carefully read and fully understand the withdrawal priority procedure. And request nyo lang. And pareho siya nung ating bank transfer. So, 24 working hours din. So, kinabukasan na siya papasok and hintay lang natin siya. Ganun lang siya kabilis and automatic madideduct na din po siya dito sa ating account balance. And para ma-check din po ninyo, punta lang po kayo dito sa withdrawal. Kung kamusta na ang inyong, halimbawa, chine-check po ninyo, kinabukasan na, tapos chine-check po ninyo yung inyong request. Pwede po kayong punta sa withdrawal, tapos pending request, i-check nyo lang kung
kumusta na ang inyong request. And sabihin natin today, po yung nag-request and nandyan pa siya. Pag naging successful na po siya, papasok na po siya dito sa withdrawal history. Automatic na po siya doon. Ayan. Status niya po dito is pending. Ito, once na naging complete na po siya, ibig sabihin na siya is successful na. So, ito, cancel po natin. And ganun lang guys kabilis. Meron pa tayong isang option para makapag-withdraw ng earnings sa ating account. Pag hindi pa po kayo nakapag-deposit through credit card or debit card, hindi po lalabas yung option na. Kailangan po nakapag-deposit kayo through credit card and debit card para lumabas po yung option na to. So, kailangan nyo lang gawin, press yung withdraw. Pag meron na po kayong ganitong option, minimum of $5 din po yung pwede po natin ditong i-withdraw. Ayan. Lagay lang po natin dito yung $5 and then check and proceed. Same with the process po nung ating mga other example. Within 24 working hours din yung processing po niya. Okay? So, ganoon lang siya guys kadali. So, ngayon, turo ko po sa inyo kung paano po kayo makapag-withdraw gamit po yung Union Bank. So, bakit po yung Union Bank yung madalas kong nire-recommend para po sa inyo? For example, sa area po ninyo, wala po kayong bank, wala pong mga ATM po sa area ninyo, meron lang pong Palawan, meron lang Cebuana. Yung Union Bank po kasi natin, pwede natin siyang gamitin dito sa pag-withdraw. So, kailangan nyo lang gawin, punta lang po kayo dito sa withdraw funds. And then, kung wala pa po kayong Union Bank account, I recommend na mag-register na po kayo ng inyong Union Bank account. Mabilis lang naman siya. Pwede po kayo mag-register kahit hindi na po kayo pumunta sa bank. Pwede po kayong mag-register gamit lang po yung phone ninyo. And i-download nyo lang po yung Union Bank app sa inyong Play Store. Tapos, follow nyo lang po yung instruction na ibinibigay nila and then isubmit nyo lang po yung mga requirements na hinihingi nila. Napakaganda ng Union Bank and napaka-convenient niyang gamitin. And then hassle-free tapos free of charge pa. So, pulit natin yung ating Union Bank and then hanapin nyo lang po yung Union Bank. Kung meron naman po kayo any of the bank na available po dito, pwede nyo naman po siyang iselect. Pero kung wala po talaga sa area ninyo na bank, pwede po yung Union Bank. So, lagay po natin yung account number natin dito. Sabihin natin, ito na din. Sample lang naman to. Dollars. Check nyo lang po siya. Request. Ayan. Hintayin nyo lang po siya. Pag once na na-approve na po, for example, na-approve na po yung inyong request dun sa ating withdrawal, tapos pumasok na po siya dun sa Union Bank account po ninyo, ganito naman po yung gagawin po ninyo para makuha po ninyo yung pera po ninyo sa Palawan. So, ipapakita ko din po dito sa video na to, step by step, paano nyo siya makukuha. Kailangan nyo lang po mag-login dun sa inyong Union Bank app. Login lang po kayo. Tapos, pag nag-appear na po yung balance po ninyo dito ng withdrawal, pwede na po kayo mag-request na makapag-withdraw po kayo dito sa ating Palawan. Press nyo lang po itong send or receive. Sa baba po yan. Press nyo lang po itong remittance center. So, makikita nyo po dito, available po yung inyong Palawan, Pera Hub, Cebuana, tapos LBC. Kung alin man po yung available po dito sa area po ninyo, i-press nyo lang po siya. Sabihin natin Palawan. Dito po is nakalagay kung magkano po yung mga fees dun sa i-request po ninyong funds. Sample po, magagawa po tayo dito ng 100 pesos na i-request po natin. Okay, lagay po natin dito 100. Tapos, ano po yung purpose? Sabihin natin allowance. Tapos, next. Tapos, lalabas po yung inyong confirmation na okay na po kayo dun sa inyong nire-request. Makikita nyo po dito yung fee, yung charge, kung magkano po. Press nyo lang po itong proceed. And then, mag-fill up po kayo dito ng inyong details. Sabihin natin yung details nilalagay ko. So, make sure po na tama po yung inyong details na ilalagay dito para po makuha o maklaim po ninyo yung amount. Ayan. Kung meron po kayong suffix, yung birthday, lagay nyo lang po dito, press nyo lang po yung taon, year, then, tapos, slide nyo lang po siya, no? Slide, kung ano pong buwan po kayo, and then, press nyo lang po ito, and then, nationality, syempre, Pilipino, nasa taas siya. Ano po yung cellphone number? So, dapat yung cellphone number natin is correct din, para po, walang maging error. So, dapat po walang 0 po sa unahan, no? Kasi nasa number code na po tayo. So, email address, optional naman siya kung gusto nyo po siyang ilagay. And then, next po. Press nyo lang yung next. Okay. Tapos, saan po yung address po ninyo? Lagay nyo lang po dyan, anong address. Okay. Yung province po ninyo. Tapos, pwede nyo pong i-search para mabilis. Search nyo na lang. Tapos, syempre, Philippines. And then, yan na po yung inyong request. I-review nyo lang po.
So, kung sakaling halimbawa naman po, kung meron po kayong kapamilya na gusto po ninyong padalhan, pwede pong gamitin nyo na din po itong application na to, yung Union Bank natin. Hindi na po kayo pupunta sa Palawan para po magpadala ng pera. Pwede nyo po itong gamitin. Alright? So, i-press nyo lang po itong I accept, I have agree, and then press nyo lang po yung send. Meron siyang important reminders na nakalagay po dito. And i-review nyo po, no? Make sure na tama yung details na nilagay po ninyo para hindi po kayo magkaroon ng error. For example, di ba, ikaw yung magpapadala tapos gusto mong ipadala dun sa family mo, pwede mo pong gamitin po yung application pong ito. So, napaka-convenient niya. Ito yung recipient. And then, address. And lagay nyo lang po. And then, proceed. Tapos, yung OTP, lagay nyo lang po yung OTP ninyo and then magko-confirm na po siya. Okay, confirm. And magkakaroon po kayo ng ganito. Ayan. Lalabas po ito. And okay. So, pinapaliwanag po dito, basahin nyo lang po ito. Yung mga nakapag-send daw ng before 3 PM cutoff, mapaprocess daw po yung request po natin within the day. Pero kung nakapag-send po kayo ng inyong request after 3 PM, so yung processing or yung procedure na bibigay po sa atin, kinabukasan na. Yung procedure po natin is mapaprocess after the next served day na. Yun po yung nakalagay po dito. O nakalagay naman dito, once the funds are ready to pick up, the claim code will be provided. So hintayin po natin dito yung claim code na lumabas para po makuha po natin yung ibibigay po natin sa kanyang reference number. So gagawin po natin is mag-wait kung sa oras ko po kasi ngayon is 10:23 na. So, bukas ko na siya makukuha. And hintayin lang po natin. Tapos, meron po magte-text dun sa cellphone number niya na nilagay niyo po dito. So, guys, once na naayos na lahat, pwede na po kayo mag-back nyo lang po dun sa inyong dashboard. So, nadidak na po yung ating. So, para ma-check nyo naman, guys, yung inyong transaction, kung lumabas na yung claim code natin, punta lang po kayo dito sa box, sa mailbox sa taas. Press nyo lang po yan. Tapos, transaction. And then, press nyo lang po yung anong transaction po yung ginawa po ninyo. Press nyo lang po ito. Ayan. So, pag lumabas po ito, ikakopy nyo lang po yan. Tapos, yan na po yung isend po ninyo sa pinadalhan po ninyo. So, ganun lang guys kadali. So, kailangan nyo lang pong i-check kung meron na pong dumating dun sa inyong Union Bank account, yung code ninyo para ma-claim po ninyo yung inyong pinadala sa Palawan or ma-withdraw po ninyo sa Palawan. Pag na-confirm naman po at na-process na po ang inyong request, automatic po meron pong magme-message po sa inyo na galing po sa Palawan. Nyo lang po dito. Okay, yung may sobre, parang sobre na to, and then transaction. Ito po, meron na pong dumating sa atin. Ito na po yung isusulat po ninyo dun sa receiving paper ng Palawan para po makuha po ninyo yung withdraw po ninyo. Pwede nyo po ni-copy and then i-save po ninyo. And meron din pong darating sa inyo na SMS. So, ito po yung message niya na successfully yung inyong request at pupunta na lang po kayo dun sa branch ng Palawan para i-claim yung inyong ni-request. And ganoon lang guys kadali kung paano po kayo makakapag-withdraw sa Palawan gamit po yung ating Union Bank app. So napakabilis lang and pwede nyo naman pong gamitin yung ating application na to sa Cebuana. Ganoon din po yung gagawin po ninyo. Same process and procedure lang po siya. Alright? I recommend talaga kung wala pa po kayong Union Bank account, much better na mag-create na po muna kayo ng account niyo para po mas ma-maximize nyo po yung service ng Union Bank. Tapos na po yung ating withdrawal tutorial. Kung meron pa po kayong mga questions regarding kung paano po kayo makakapag-withdraw, i-comment nyo lang sa baba ng video na to para po pwede ko pong ma-answer or pwede nyo po akong i-message dun sa aking personal Facebook. Ilalagay ko po yung link sa video sa baba na to para po pwede nyo po akong message para makakonect po ako sa inyo at ma-assist ko po kayo. Maraming salamat po. This is Coach Carl and I do hope na meron po kayong natutunan at bagong magagamit na tools para ma-maximize natin yung power po ng ating forex. Baka po nag-iisip kayo kung nasa malayo po kayong lugar na hindi nyo magagawa yung forex, walang bank sa area ninyo, kaya nyo pa rin po itong gawin. Meron po tayong mga ways kung paano po natin makukuha yung mga earnings po natin dito and ma-maximize po natin yung true potential ng forex trading. And this is Coach Carl. Maraming salamat. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, don't forget to press like and comment sa ating video. And also subscribe to our YouTube channel and press the notification bell button para lagi po kayong updated sa mga bago nating ilalabas na mga video. So sa lahat ng video tutorial natin, tignan nyo na lang po dito sa description sa baba
or i-visit nyo lang po tayo dito sa ating www.forextrader-ph.com. So marami tayong trainings and video doon na pwede nyong panoorin para mas matutunan nyo kung paano yung trading. Maraming salamat po. Enjoy! Thank you.